Gusto Alam mo, mo? hindi ko makalimutan sa'yo, ganito. Patapos yung film natin noon, yung You're My Boss. Biglang sabi ni Direk Tonet, kailangan ako yung magpe-present sa ending, English. Sabi ko, Direk, wag na, tatagal tayo dyan. Hindi ko talaga Naalala ko kaya yan. Maniwala ka, hindi tayo matatapos. Sabi ni Direk Tonet, sabi ni Inang, kailangan mo doon talaga ko. Ganun na, sige. Kinuha ko yung script, pinasulat ko. Tapos dinikit kong Alam ganun. mo sino nagsulat? Ikaw! Oo, ikaw! Tapos, meron pag, di ba, dahil di ba, sige na nga, ano na Sabi nga. ko, ako na magsusulat. Binabasa ko talaga, kago, Diyos ko. Pero tapos ka na sa NCBA na hotel. HRM. HRM. Saka ano ko, valedictorian ako. Hindi, joke lang yun. hindi, joke lang yun. Siyempre, iniisip mo, pamilya mo, iniisip ko, lola ko, mga kaibigan, papakita ka ng puwet. Hindi ko kakain. Ang hirot ang galing. Hindi ko makalimutan pa ang brief ko ng bench pa yun eh. Gagawin. nung huli tayong nagkasama. Oo. Kasi feeling ko yung 2015 na yun yung talagang parang breakthrough na sa'yo na hindi ka na mapipigilan talaga after nun. After You're My Boss, ginawa mo yung Ang Probinsyano. Oo. Tapos yun na yun, dire-diretso na yun Dire-diretso. hanggang sa the longest running teleserye yung Probinsyano, nag-direct ka na, nag-MMF ka na, sunod-sunod na yun, di ba? Pero alam mo, sabihin ko, alam mo ba, sa dami ng mga nagawa ko from indie, gano'n, ang You're My Boss ang isa sa pinaka-favorite ko. No joke. Di ba, honestly, hindi naman ako nagpatawa doon, pero hindi ko kalain na, nakakatawa pala ako. Yung parang, laba, yung experience natin, yung English na. Naaalala mo yun? Hanggang ngayon, sinashare nila yun. Hindi ko talaga Yung English. Sabi, di matin. Alam mo ba yun ang challenge ni Coco? Paggawa mo sa kanya lahat, wag lang mag-Inglesan. Yung nag-uusap din kami, sabi ni Coco, mag-uusap tayo, Tin, pero wala tayong Inglesan. Sabi ko, game ako dyan. Wala tayong Inglesan, Coco. Basta Hindi. kung anong gusto Alam mo, mo. hindi ko makalimutan sa'yo, ganito. Patapos yung film natin noon, yung You're My Boss. Biglang sabi ni Direk Tonet, kailangan ako yung magpe-present sa ending, English. Sabi ko, Direk, wag na, tatagal tayo dyan. Hindi ko talaga Naalala ko kaya yan. Maniwala ka, hindi tayo matatapos. Sabi ni Direk Tonet, sabi ni Inang, kailangan mo doon talaga. Hindi ko talaga kaya. Sabi ko, Naalala ko yun, parang pamadaling araw na yan o umaga. Nagbubunuan pa kayo sa gilid. Talagang naghahagil kayo. Hindi ko gagawin yan. Hindi ko gagawin yan. Nakaganyan lang ako. So, sino kayang mananalo? Gagawin o hindi gagawin? Ewan ko kung tandaan mo. Ito ginawa natin. Sabi ko, ganun na. Sige. Kinuha ko yung script. English di ba? Magpe-present ako, ganun. Pinasulat ko. Sa mga writer, di ba? Tapos dinikit kong Alam ganun. ba sino nagsulat? Ikaw! Oo, ikaw! Tapos, meron pag, di ba, dahil di ba, sige na nga, ano na Sabi nga. ko, ako na magsusulat. Tapos lahat, pinractice ni Coco, lahat ng eyeline niya, pag nagpe-present siya, kung saan tatama ang mata niya, nandun yung English. Meron ako doon, meron isa nasa dadali. Nakaganon talaga. Binabasa ko talaga, kago, Diyos ko. Alam mo, paggawa mo na lahat kay Coco, lahat, nudity magagawa niya yan, wag mo siyang ipa-English. There we go. Oo, yun talaga. Alam mo, Tin, ikaw naman, sa dami ng artista, ikaw napapansin ko, alam mo, isa sa matatali. Alam mo bakit? Lagi ka lang tahimik, nagbabasa. Matalang lahat ng artista, chikahan, ikaw nakatahimik ka lang. Ang talino tao talaga to. Ikaw ang gano'n. Pero si Coco, Pero ang gusto ko naman sa'yo, pag lumapit naman ako sa'yo, hindi mo naman pinararamdam sa akin na matalino ka. Binababaan mo ko, gusto mo jolog sana, sige. hindi, si Coco naman ang isang tipo ng artista, pag inupuan ka, dapat game ka. Kasi si Coco, pag kinausap mo siya, hindi kami nag-uusap tungkol sa pag-aartista eh. Pinag-usapan namin tungkol sa buhay, di ba? Buhay. Naalala ko, may shinare pa siya sa akin noon, nung nasa bundok kami ng Batanes. Ah, Ewan ko, ah. naalala mo pa, sabi mo, alam mo, Tin, ito ang gusto ko. Bibili ako ng malawak na lupa, tapos magpapatayo ako ng simbahan, tapos doon ako magpapakasal. Pero alam mo, sabi ko nga talaga, gusto ko lang magkaroon kahit maliit na kubo dun. Di ba totoo, Tin? Na-in-love siya sa Batanes. Lumapag tayo, wala kang sasabihin na thank you, God. Kasi hindi mo ganda. ina-expect na may ganong kagandang lugar sa Pilipinas. Di ba parang, grabe. Alam niyo ba na-hold kami sa airport? Dahil si Coco gustong uwi ng iba-ibang kulay na ibon sa Batanes. Hindi, nakapag-uwi. Hindi kami. Nakapag-uwi ako Sabi ko, nun. ba't di tayo makalipad? Humihingi ng permit kay Mayor. Kasi si Coco gustong iuwi yung mga ibon. Sabi ko, ano ba yung ibon na yan? Pagkita ko, ay, ang ganda nga. Kasi sabi ni Coco, di ba ang ganda, Tin? Sabi ko, oo nga, para
O, di ba? Imported itsura niya. Kasi na-inlove ka sa mga ibon. Di, may time na nahilig ka sa ibon, para kang si Kuya Hindi, Aga. may kwento yan. Habang nag-shooting tayo, di ba nagtitake tayo, naghanap ako ng mga, Kuya, saan yung mga kalapati dito? Sabi ko talagang ganun. Eh, may pulis na tayong kasama dun eh. Doon yung kapatid ko marami. Sabi ko, yung ba yung mga galing Taiwan? Oo. Kuya, pag dinner break, samahan mo ko. Ano ginagawa mo? Pagpunta namin, di ba, dinner break tayo, umalis ako. Pagka gano'n, yan, kuya, pwede ba bumili? Magkano? Pwede bang biling ko 300 isa? Sige, mamili ka lang dyan. Pengin sako. Sinako ko. Kuha ko sako. Ang dami ko nabili. Tapos sabi ko, lagay ko muna sa ano ko, kuya, hatid mo muna ako doon sa room ko. Alam mo saan ko kinulong? Sa CR. Ang baho ng CR ko, hindi ako makagamit. Kasi syempre, puro kalapati na. Tapos naalala mo, May kwento pa ako itong malupit natin. Shoot time Makati sa office. Ano ba class natin? Batanes, di ba? Batanes. Tapos Baklas. pag palanding na nakakatulog ka, gigising. Hoy, gising na kayo kasi kukunan natin yung paglapag. Di, tayo, retouch konti, ganun. Tapos pagbaba, ito na yung baba tayo nga. Akala ko yun lang ang kukunan yung baba. Dire-diretso take pala. Tapos di ba tinito, natatanda mo to. May eksena tayo, kunyari, nakaganon tayo, nakatingala tayo. Nagtitake tayo, maya na ako. Sabi mo ganun, Direk, wala na to, pitiw na to. Alating ko na yata ng madaling araw yun. totoo yan, may eksena kami sa You're My Boss. Balikan niyo yan. Nakahiga kami dalawa ni Coco. Nakatulog talaga siya while filming. Tapos tumingin na lang ako sa camera. Sabi ko, Pitiw na. hindi niya kaya magpaka-romcom ganyan. Bumitiw na. Pero grabe, kasi sabi ko si Coco, hindi talaga siya tumitigil. Ngayon, entrepreneur ka na. From actor, director, producer, ngayon, entrepreneur. Pero parang kasi, di ba, sa buhay natin, dadating tayo sa stage na parang, ano pa? Ano pa ang pwede kong gawin? Ano pa yung kaya kong gawin? Kaya ba napunta doon? Actually, Tin, sabi ko nga, pinakakinakatakutan ko magnegosyo. Kasi wala akong alam. Kasi ang alam ko, sabi nila, pag magninegosyo ka, dapat 100% nakatutok ka. Yes. Pero kung wala akong time, wala akong paano mangyayari? Nagkaroon ng lakas ng loob ako nung natuto ko mag-produce. Kauna-una akong pinroduce na pelikula, yung Panday. Nararamdaman ko gusto ko mag-direct. Pero hindi ko alam kung may magtitiwala. Kasi una, hindi naman ako nag-aral. Hindi nga ako nakakaintindi ng lente. Ang alam ko lang, magkwento. Sabi ko, pag nag-direct ako, sabi ko, paano kung hindi kumita? Ang pagpaproduce, parang susugal ka eh. Sugal, di ba? Sugal Sugal talaga talaga eh, eh. oo. Base sa mga experiences ko rin, pag nag-show abroad, di ba? Minsan, hit na hit yung soap mo. Tapos pag nag-show ka abroad, biglang hindi ganun. Bakit? Kasi mali yung marketing. Ang akala ng ibang mga producer, yung mga ibang inaalok na basta sikat yung artisan dinala, automatic na yun. Hindi nila alam na pag tama marketing, yan. Kaya sabi ko, ayoko na ma-experience yung lalabas ka sa mga tao, nakangiti ka, tapos minsan, ang tagal na naghihintay ng mga tao, ba't wala nangyayari, ba't di lumalabas? Kasi nag-aaway pa yung mga producer, ayaw ka pang palabasin kasi hindi pa nagkakabayaran. Kasi lugi. Kaya ako kinukwento, sabi ko nga ganun, ayokong kumuha ko ng producer and then after that, malulugi. Kasi alam ko yung hirap ng buhay, kung paano nila pinaghirapan yung perang yun. Kaya sabi ko nun, kung gusto ko mag-direct, gusto ko sumali sa Metro Manila Film Festival, sabi ko, ako na rin magpuproduce. Para kahit kung hindi kumita or hindi ko mapagdikit-dikit o pangit ang kalabasan ng pelikula, Ako lahat. ako na lang. Saka yung tahimik na lang, hindi ko na siya ipapakita, hindi ko na, experience na lang. Iano ko na lang sa Pero may magic na sabi ko nga, yung first day ko, na tumungtong sa set, Divisoria yun eh. Alam mo, parang ako ng ibang tao. Parang alam ko agad yun, dito yung camera, ta. Tapos ito ako tatakbuhin. Yung experience ko sa indie, hinalo ko. Kaya ang bilis ko nun eh, nagugulat sa akin yung buong team mo. Ang hindi kasi ang daming nagagawa sa isang araw. Oo. Sabi kong ganun sa sarili ko, ang isa sa mga sikreto o key, kailangan lahat ng tao mo tama. Yung mga kasama ko na sa indie, sa commercial, sa mainstream, di ba? Ibig sabihin yung alam na nila. Saka Tutulong sa'yo na i-guide ka. Oo, humingi ako ng tulong talaga sa kanila. Sabi ko talaga sa kanila, kaya hindi ko alam ang lente, ikaw na bahala. Basta alam ko lang wide, medium, close-up. Basta ako bahala mag-ano. Tapos ito pa isa pang ko doon. Never ko binuksan ng script. Kasi ako, pag kinuwento ko na sa'yo, napapanis eh. Totoo yung... Nawawala yung Oo, yung gut feel. Gusto ko yung pag dumating ako sa set ko, nakita ko. Fresh. Doon lahat ng idea, doon pumapasok ng idea. Tapos nung natapos ko yung pelikula, sabi ko talaga, paano ko ito natapos? Siguro sabi ko, si God at si FPJ, sabi ko, ginaguide ako. Ginaguide ka. Kaya nga pag ngayon, babalikan mo, pag tinanong mo ako, anong pinaka mali mong ginawa sa buhay mo? Nag-direct. Mali.
Sabi ko, may kukwento ko mga ano to. Ito yung mga secret ko ng mga ano. Nung araw, sabi ko sa sarili ko, pangarap ko makasali sa Metro Manila Film Fest. Yun ang pangarap ko bilang artista. Kasi, di ba pag Pasko naglulooking forward ka manood ng Tsaka sine. yung nagpaparade yung mga Parade, di ba yun artista? yung ano? Alam mo, ginagawa ko nung din lang namamalayan. Dumidikit lang ako sa inyo. Sa malalaking artista. Totoo, dumikit ako kay Sarah. Dumikit ako kay Ate Chris. Kay Vice, sa'yo. Di ba nag-ano ka na, Ate Chris? MMF? Oo, kaya. Kasi pag may malaki kang artista kadikit, nagmumukha ka na rin, uy, kumbaga nandun ka na. Oo. Hanggang later on, hindi na mamalayan ng mga tao. Lumalaki ka na sa mata nila. Kaya nung sabi ko, piling ko hinog na ako. Parang gano'n. Sabi ko, baka kaya ko na. Kaya ako naisip na magsarili na sa Metro Manila Film Fest. Kaya ako nagpanday. Tapos yun na yun. After Panday, next movie ko, ako pa rin ang producer, ako director, ano naman. Nag-bossing ka rin. Oh, nag-bossing din ako. Yun muna, Jack and Popoy. Ano naman ako doon, co-producer. Ano nangyari sa Coco talaga? Wala na to. Hindi ko Hindi. na papahinga sarili ko. Actually, Bibigay ko na lahat dito. Alam mo, isa sa mga ano ko. Kasi, lagi ko sinasabi to, naramdaman ko kasi sa part ng buhay ko, yung puro rejection. Kauna-una kong acting experience, una commercial, minura ako ng director ko. 2 a.m. in the morning, pinapapalitan ako. Kasi nga, hindi ako marunong umarte. Kasi nung una, nagmumotor-motor lang ako, ganyan, okay lang, hindi lalaro lang. Nung nilagay yung camera sa harapan ko, hindi ko na alam kung saan ako titingin, lente na nakikita ko, tapos nagalit. Siyempre, pahiya ako, 200 kaming talent eh. Ang dami namin. Sabi ko, hindi ko na hayaan mangyari to. Kaya mula nung sabi ko, every time na may trabaho ko, nakatutok talaga ako, nakaganyan ako. Kasi nga, Naaral mo na. gusto ko matuto eh. Pero, kung babalikan natin, nung bata ka, ano talaga pangarap mo? Seaman. Hindi ka. So, dahil... Sa barko. Kasi lola ko noon, nagtatrabaho siya sa Laking lola buwan. kasi si Pakilera Coco. siya, oo. Tapos sa abilidad niya rin sa buhay, hanggang pinagluluto niya na yung mga boss niya. Hanggang nakaipon, tapos lola ko na nagpapautang doon sa Laloma, sa mga paninda-paninda. Nung 9 years old ako, kasama na ako lagi ng lola ko, kami naniningil. Pati sa Quiapo. Oo, sa Quiapo kami. Pag nagsisimba, ayun, Ang kinukwento ko cute sa nga Quiapo. Eh, diba? Tapos ngayon siya na si Batang Quiapo. Eh dati nung bata lang siya, pakalat-kalat lang siya sa Quiapo doon. Sabi ko dati, kaya kung ganito kasipag, siguro inaano ko din. Kasi kung ano talagang mga experience sa buhay. Kasi pag mahirap ka, di ba, titirahin mo lahat eh. Nabasa ko ang dami mong pinasok na trabaho. Ano-ano mga trabahong pinasok mo? Nung nag-aaral pa ako, nagta-tricycle ako. Nag-pedicab pa ka. Kasi may ganun kami. May tricycle kami, ka? saka pedicab. Oo. Ilang taong ka nung nagta-tricycle ka? High school, college. Pero pag gabi, pag tulog na lolo ko, masungit kasi lolo ko eh. Kasi inaano ko, pambaon. Yung para may Sino mo, diskarte ka. nag-tricycle driver si Coco. Tricycle, nag-waiter, nag-dishwasher, nagtrabaho, nag-room boy din ako, nag-hotel din ako eh. Pero tapos ka na sa NCBA ng Oh, hotel. HRM. Oh, HRM. Saka valedictorian ako. Hindi, joke lang yun. hindi, joke lang yun. Naniniwala na ako eh. Okay, so HRM. Kaya nagtrabaho ka sa hotel. Oo. Lagi naman ako tanggal. Bakit? Maloko rin kasi ako eh. Yung mga, alam mo naman sabi ko. Kalokohan. Puro, kahit nung nagka-college ako, medyo tarantado ko. O paano ka napunta Canada? Kasi ito na ngayon, di ba, alam naman natin na lahat ng Pilipino, sabi natin na pangarap natin makapagtrabaho abroad para ma-out natin sa kahirapan ng pamilya natin. Kaya ako talaga totoo, nag-artista. Nung sinabi sa akin ni Ferdy Lapus na may concept siya na naiisip sa akin at malaking potential nito ilaban abroad, hindi ko na narinig yung concept, hindi ko na naintindihan lahat. Nung abroad na lang talaga naman sa akin. Kaya nung ginagawa ko yung pelikula ko na first movie ko, 2004, yung Masahista, gay film. Alam mo, sabi ko nga, pag ina-analyze ko ngayon, hindi ko ma-realize na kung tutuusin, ako ang medyo mahirap yung pinagdaanan. Kasi, biruin mo first movie ko, gay film. Pwede ka ma-typecast. Oo, sa akin, ito kasi yung gay film naman na ginawa naman namin talaga, panlaban. So hindi ka pa nagka-Canada nito? Nag-Canada ka na? Hindi pa. Tapos nung natapos namin pelikula, yun na nga, nung may love scene kami ni Kuya Alan Paule, kailangan ko na magubad. Conservative ako, tayo laki ako sa lola ko. Laki sa Sabi ko, lola. paano ko gagawin to? Siyempre, iniisip mo, pamilya mo, iniisip ko lola ko, mga kaibigan mo, papakita ka ng puwet. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. nagawa? Hindi ko ano. Anong nangyari kasi ganito, di magubad na ako. Ang daming mga bading na nanonood, ganun. Parang inaabangan yung, yung love scene. Sabi ko kasi, parang nakalimutan ko may love scene ako na magpapakita ng puwet. 1 oras na hinto yung shoot. Parang bang tumahimik yung buong paligid. Parang ang pinararamdam sa'yo, parang nag-iinarte. Parang Ikaw na lang ang hinihintay, parang ikaw yung may problema. Parang, alam mo na yan, di ba, nung tinanggap mo to, bakit ngayon gagawa mo na, bakit biglang may ganyan? Ikaw na lang cause of Oo, delay. cause of delay. Parang may problema. Nakaka-pressure, di ba? Nakatahimik ako gano'n, sabi ko. Tapos nararamdaman ko na, sabi ko talaga sa sarili ko, sabi ko, gagawin ko to para sa pamilya ko. Yun lang.
Kasi nga, ang ano ko, motivation ko makapag-abroad. Kaya nung mag-ano ako, nung ito na yung nakaganon yung camera, makikita yung puwet. Ang hirap tanggalin. Di ko makalimutan pa ang brief ko ng bench pa yun eh. Gagawin. Ayun, and then Grabe. after that, di ganon. And then after Hindi, that, pero grabe inisip mo, no? Hindi, ito gagawin ko to sa pamilya ko. Okay? Kasi ang daming fear eh. Paano kung ma-typecast ako dito? Paano kung ito na lang ang tingin sa akin? Di ba? It's either malabel ako na baka gay siya or number 2, bold star. oo. Pero naging label mo yun nung nagsisimula Ito ka. nga, ito ang pinakamasakit na nangyari sa akin. After that movie, lumaban agad ako sa Locarno Film Festival. Hindi namin inaasahan. Nanalo kami. Kami yung best film that time. At that time, kasi nung pumunta ako doon, mindset ko noon, pag mag-abroad, first time ko eh, kailangan naka-formal attire. So pagdating ko, nakita ko nung nila Direk Dante sa ni Kuya Perdi, talaki ng maleta mo. Hindi ko sinasabing magti-TNT ako. Hindi, wait, ito lang ano ko eh. Ilang days lang kami. Mag-TNT rin pala. Yun talaga ang ano ko. Pagdating namin doon, di ikot kami ng ikot, ganyan. Ako naman nag-o-observe, nakikiramdam na ang totoo, naghahanap ako ng mga Pilipino malalapitan ko. Hanggang dumating kami ng point na nakakita kami ng parang kainan doon, mga Pilipino yun. Kinaibigan ko na, chinika ko, ganyan. Hanggang nakausap ko na sila, hanggang sinabi na nila sa akin, kung gusto mong mag-TNT, dito ko tumira sa amin. Eto na ngayon, buo na yung plano ko. Hindi ko sinasabi Makakapag-abroad ka na. makakapag-abroad na ako. Iwanan mo na yung pag-artista. Biglang in-announce na nanalo kami. Nung nanalo kami ganun, syempre tuwan-tuwa lahat. Pero ako, alam mo yung tuwa ko, half-hearted lang. Masaya ako para sa pelikula, pero hindi ako makakasama Wala dun yung dyan. puso Wala doon mo. yung puso ko. Nag-inuman kami after nun. Sabi ko kala Direk Dante sa akin kay Perdi nun, Direk, may aminin ako. Sabi ko, baka hindi na po ako makasama pabalik eh. Kasi po, sabi ko, may titira na po ako. Sabi ko, ginawa ko lang naman talaga yung film para mag-TNT, para magpagtrabaho abroad. Sabi ko, sana po payagan niyo ako. Siyempre, nagpanik ngayon. Hahanapin ako sa immigration pagbalik eh. Group kami nagpunta eh. Ang tatamaan, producer. Ko, baka naman magkakaproblema producer. Sabi ko, Kuya Purge, sabi ko, kasi ito lang mo naman, di ba? Nung narinig ko sinabi mong abroad, ito talaga yung ano ko eh. Sabi niya, nanalo tayo, malay mo, pagbalik mo doon maging Piolo Pascual ka. No joke! Di Talaga, nga! ayun ang sinabi na sa akin. Siyempre ako naman, nakainom kayo, di ba? Dahil bata pa rin ako. Nag-utu-utu naman ako. Maniwala naman ako na ano. Pag bata ka talaga, Oo. tuto ka eh. Di ba Lahat na sabi lang ko, papaniwalaan mo sabi eh. ko, baka nga, malay mo, nanalo. Baka mamaya iba yung pagdating mo sa Pilipinas, biglang sumikat ka, di ba? Di, syempre, convince ko. Sabi ko, sige. Sumama ako pa uwi ng Pilipinas. Pagdating ko sa Pilipinas, ang interview sa amin, pinagkakaguluhan agad kami dahil nga first time nanalo sa Locarno eh. Oo. Oh, ano masasabi mo? Ikaw pala nakabuntis kay Catherine Luna. Naalala ko yun. Alam mo kung bakit? Oh. Nag-i-ETK ako. Isa sa unang show ko sa ABS-CBN, yun ang topic. Coco Martin, nabuntis si Catherine Luna. Sabi ko, yan pala si Coco Martin. So yun na yung nasa isip ko. Tatay pala siya. Alam mo, tita, sabi ko, ang masakit. Di man lang ako kinongrats na nanalo kayo about the film. Wala. Yun agad ang bungad. Kaya sabi ko, after noon, di puro ganun. Walang congrats. Tapos, nung movie rin yun, nanalo na ako sa YCC, Young Critic Circle. Oh. Nanalo agad ako doon para doon sa first movie. Best actor? Best actor. Wow. Pero, hindi ko rin siya inintindi. So hindi mo pa nararamdaman na mag-aartista na ako? Hindi. Walang ganun? Kasi hindi ko talaga inano na mag-aartista ako. Ang ano ko lang trabaho. Ang mindset ko, yung pag-aartista sa akin noong that time, racket. Kahit yung first movie ko, racket. Tapos hanggang dumating ang point, lumaban ako sa iba-ibang festival, gano'n. Nagpapaalam ako daw, pinapayagan. Pagdating ko sa Toronto, meron akong isang mag-asawa, may-ari sila ng restaurant, gusto na rin nila ako kunin. Tapos nagpaalam ulit ako kay Direk Dante, hindi na naman ako pinayagan. Sabi ko, gano'n na, hindi niyo ako pinapayagan na. May laban ulit ako sa Vancouver. Sabi ko, sama ulit ako dyan ha. Hindi nila alam, nagpabisa lang ako. Nung nakakuha na ako ng visa sa Vancouver, lumipad ako papuntang Alberta kasi doon may mga kamag-anak ako. Doon ako nagtrabaho for 9 months ng janitor. So ilang taon ka nung nagtatrabaho sa Canada? 20s? Hindi, late na ako nung mga 25 na ako. Tapos alam mo, naranasan ko pa doon kasi namumulot ako ng mga plastic bottles ng mga Coke in can, mga ganyan. Kasi sa isang buwan, bibenta namin yun, mga nakaka-100 Canadian dollars din kami. Tapos sabi kong gano'n, nung parang feeling ko walang mangyayari. Sabi ko, okay naman, may trabaho. Pero hindi regular job hindi maayos Napilitan na akong bumalik. Sakto nung pagbalik ko, nag-apply na ako sa Thunderbird, sa Taytay. Oh. Nag-apply na ako dyan. Waiter sa casino. Aba, nagganyan ka Apply pa na ako. pala. At nung nga dinatanggap na ako, interview, ganun. Nalaman ni Brillante Mendoza, ni Direk Dante, na bumalik ako, 2007. May ginagawa siya noon na pelikula na indie na Tirador. Sabi niya, baka gusto mo, rumakit ka muna to. Direk, mag-start na ako Sabi ko, waiter ako sa Taytay
Sabi, subukan mo muna, malay mo, sayang. Nung sumubok akong ganun, kaya ako lagi ko kinukwento to. Yung eksena ko doon, mga magnanakaw kami sa Quiapo, mga snatcher kami. Tapos, may eksena kami live talagang procession ng Quiapo, January 9. Kami, devote kami. Nazarene? Oo, Nazareno. Hinagis talaga ako live. 1, 2, 3, hinagis ako. Para ako lumangoy talaga sa mga tao. Hindi ko hanggang nung malapit na nakipagbalyahan talaga ako. Tapos nahawakan ko. Nung nahawakan ko nahawakan ko yung sarili, laglag agad ako. Alam mo yung pakiramdam ko, para ako nasa kumunoy ng tao. Hindi ako makahinga. Ang liit ko pa. Tapos biglang may sumabi sa taas mo kamay mo, taas mo kamay mo. Nung tinaas ko yung kamay ko, dahan-dahan, naka-exit ako. Pag-exit kong gano'n, tumakbo agad ako kay Direk dati. Direk, ayos, hawakan ko eh. Sige, preview. Pag-preview gano'n. Hindi nakita. Ko, isa pa, nasapawan ka. Oh, Kasi ang gawan na gano'n eh. Oo. E di syempre, dahil nahawakan ko, yabang. Sige, Direk, isa pa. O, abangan na lang natin pagpasok sa Quiapo para nakatayap yung simbahan. Pag-agis, 1, 2, 3, hinagis ulit ako, laglag agad ako, hindi ko na nahawakan. Tapos noon, 2007 noon, sabi ko, hindi ko na namalayan. 3 hanggang 4 na pelikula ang ginagawa ko na sa isang buwan. Dumating na ako sa point na hindi na ako halos nakakauwi. From pack-up, dumidiretso ako sa kabilang location. Inabot ako ng 10 a.m., pausa-pausa ako dahil syempre wala kang pera, hindi ka makapagbukas ng aircon. May kotse na ako that time. Direk, nasaan na po kayo? Kanina pa po ako nandito. Bakit? Nandito na po ako sa location. Wala naman tayo shooting nga. Hindi nga, umabot. Nawala na ako sa Tapos dumating na parang MMK, hindi ko makalimutan to eh. Pack up ako ng 4 a.m., 7 a.m. ang call time ko sa kabila. Tabu pa ako noon, Novaliches eh. Umiiyak talaga ako. Yung sabi ko sa sarili mo, kaya ko pa ba? Pero sabi ko lagi nun, di ba hiningi mo yan? Sabi ko lagi, kukwento ko. Pag nagdadasal kami nung lola ko sa Quiapo, lagi lang ako sinasabi ko, Lord, bigyan niyo lang ako ng trabaho, kahit ano, kahit wag ako matulog. Yun, kaya hindi ko makalimutan eh. Kasi sabi ko, Kahit wag ako matulog. Yun Kaya ang pala nangyari hindi ka pinapatulog. Yun ang nangyari talaga. Pero grabe pinagdasal mo pala yun sa Quiapo. Tapos grabe yung binigay sa'yo ngayon. Pag ginatabi ko nga, pag ginaano ko, yung 10 hiniling ko na pinagdadasal ko lagi, kaya ko sabihin lagpas 15 o 20 pa ang binigay. Baka nga Sobra. 100 eh. Alam mo, pag iniisip ko yung success story mo, isa ka sa may pinakamagandang transformation when it comes to paano ka nagsimula sa career mo at paano mo nabaliktad lahat. Kasi di ba nung nagsisimula ka, sumama ang loob mo, sinumpa mo ABS. Kasi nilabel ka as, Bold star. can you imagine? Di ba? Pero ngayon, one of the icons and pillars of ABS-CBN, Hindi Coco naman. Martin. Pero pinagkasumpa-sumpa niya yun nung nagsisimula siya. Ang sakit talaga, Tin. Ang sakit talaga. 2 beses ako ni-reject. Yung una talaga, Direk, sexy actor pala si Coco Martin, gano'n. Kasi nga kinukuha ko para love triangle siya sa kanya Raver. So after that, okay lang, tanggap-tanggap ko pa. Nung tinawagan ulit ako para sa soap ni Ate Juday, na sabi nga gano'n, may best friend daw na bading, hindi ko alam kung, basta alam ko yung narserie yun eh. Sabi sa akin, Direk, ano, kaya ba magbading? Kaya yan, Direk. Kasi kailangan ko talaga ng pera eh, di ba? Kaya yan. Tapos, okay daw kay Coco, galto. Tapos, after ilang days, tinawagan, Direk, bold star pala si Coco Martin. Alam mo naman ang di ba, may Doon ako napikon, na para bang sabi kong ganun. Kahit ganun, sabi ko, ang taas ng respeto ko sa trabaho ko. Hindi ko siya tinitignan na ganun, hindi ko tinitignan ng label. Kasi naniniwala ako, ang artista, mula kuko hanggang buhok, sabi ko, part yan ng pagiging artista. Iba-ibang level lang, di ba? Merong mga wholesome, di ba? May mga ganyan, action star. Nagkataon, ganito yung ginagawa ko eh. Hindi ko siya tinitignan, ginagawa ko bold. Hindi yun ang pagkatao ko. Oo, hindi yun. Trabaho ko yun. Kailangan gawin. Sabi ko nga, pag lumalaban ako abroad, lalo na sa Europe, halos lahat, nakita na yung palakpakan after, eh. Diba? Yung art yung nakikita Oo, nila. yung respeto, eh. Ba't dito may ganun? Parang ang baba. Bakit ganun? Pag pinakita mo katawan mo, nakipag-labsin ka, yun na yun, ang baba na. Part yun ng trabaho mo. Kung walang gumagawa nun, sino magpapakita ng ganun? Paano ko di ba? So sinabi mo yun? Sinumpa mo? Sinumpa ko talagang nung inano ko, sabi ko talaga, kinakausap ako noon ni Mami Jane, sabi ni Mami Jane na, kinukuha ka ni Direk Andoy para sa bagong soap niya sa ABS. Ayoko na, sabi ko, unang-una, hindi naman ako nag-a-apply sa kanila. Sila kumukuha sa akin, tapos gaganunin nila ako. Sabi ko, kung ayaw nila sa akin, di wag. Sabi ko, hindi ko naman gusto siyempre, galit ka nun, di ba? Kaya hindi ko makalimutan si Jacqueline Jose. Sabi niya talaga, para sa akin, isa na lang. Pag hindi pa nangyari to, at wala nangyari sa'yo, wag ka na mag-TV. Kahit kailan. Kasi ang puso ko nung nasa indie na. Nung time na yon, nung
lumalaban na kami sa Cannes. After Oo, para ikaw 2007, ang king of indie nun. Pag sinabing indie, Coco Martin yan. alam mo ba, meron ako ginawang pelikula noon. Ang binayad sa akin, buong pelikula ako bida, 2,000 pesos. Oh, indie? Hindi. Pero sabi ko noon, proud ako. Bakit? Biruin mo, sabi ko, dinanas ko yun. Pero siguro ang isa sa nakikita ko sa'yo, Coco, kaya ka sobrang blessed. Kasi grabe yung pagmamahal mo sa lola mo eh. Kasi, di ba, kaya mo lang naman ginagawa to in the beginning kasi gusto mo lang makatulong sa pamilya mo. Tapos to this day, ganun ka pa rin. Ito para sa pamilya ko, para sa pamilya ko, para Yung sa ano kasi, pamilya ko. Tin, sabi ko nga, hindi ka, nung bata kami, kasi talaga, hindi maganda yung talaga as in, yung trauma, yung ganun. Tapos Kasi naghiwalay din parents mo. kaya, bata kaya ka nung eh. naghiwalay yung parents ko, hindi kami parang ang sakit kasi naghiwalay. Gusto na rin namin. Kasi laging, hindi maganda nag-aaway, ganun. Tapos sabi ko noon, sarili ko, never ako nagtampo, nagalit, wala, yung sa magulang. Para bang bata pa lang ko, naintindihan ko na. At nung naghiwalay sila, parang okay sa akin. Kasi mas, parang feeling ko mas naging maayos. Kaya napunta ako sa lola ko. Tapos lola ko naging pamantayan ko na sana balang araw maging kasing sipag ako ng lola ko. Kasi pati yung mga pamangkin niya, siya rin nag-aalaga sa amin, mga apo niya, lahat siya. Kaya nung nabigyan ako ng opportunity na magkaroon talaga ng maayos na trabaho, yung regular na trabaho, talagang niraratrat ko. Sabi ko nga, hindi para sa akin eh. Kasi sabi ko, gusto ko, sabi kong ganun, kung anong meron ako, kahit papaano, hindi man pantay, gusto ko kahit papaano meron mga kapatid ko. Nung naibigay ko na lahat, saka ko sinabi sarili ko, hindi, ako naman. Time ko para sa sarili ko. Kaya ngayon, kung ba't ako kinukwento na nagkaroon ako ng lakas ng loob na magnegosyo, kasi ngayon, ang iniisip ko na ngayon, yung future ko. Sabi ko, sisimulan ko na. Minarkahan ko, napaaga nga eh. Sabi ko, 2025. Sabi ko, natatakot man ako, nervous man ako, sabi ko, pero susugalan ko na to. Sabi ko, magpo-full blast ako, mag-ano sa negosyo. Ang minsan kasi sabi sa akin, bakit dishwashing liquid? O bakit? Parang against sa action star ka eh. Eh sabi ko kasi, hindi man ako nagpipiling eh. Hindi nga ako nagpapaka-action star na. Hindi nga eh. Sabi ko, doon ako galing eh. Sabi ko, dati akong waiter, dati akong dishwasher. Sabi ko, ganun, pinagdaanan ko lahat. Yun yung kabisado ko eh. Practical lang ako. Hindi ako nagpapaka-ipokrito. Sabi ko nga, ako ngayon, sabi ko, makikita nyo nakaganyan. Pero sa totoong buhay, yun pa rin ako. Di ba, paano ako magsalita, ganun. Sabi ko nga, lagi ko tinitignan yung pag-aartista sa mata lang ng mga manonood yan. Pero ako, nagtatrabaho lang ako. There's no one in the industry who can outwork you. Yung grabing dedikasyon at pagtatrabaho mo, parang hindi mo ma-overwork si Coco. Bago mo sabihin na overwork mo yung sarili mo, overwork si Coco. Sabi ko nga minsan, di ba tayo, pag mag-mall show, kadalasan yan, 2 kanta. May bonus na yung 3 kanta. Alam mo kung pagtatawanan ako, concert, pinaka-konti ko siguro kinakanta, 7. Pinakamarami, 13. Alam mo bakit ko inaano yan? Kasi, ito sinishare ko lang to para doon sa mga kasama natin. Kasi dapat, pag tumungtong ka, kahit anong trabaho, more than 100% ang ibibigay mo. Kasi lagi ko sinasabi ganun, ang tagal nila naghintay. Tapos 2 kanta lang, tapos parang, wala. Okay din yun. Pero ako kasi ang gusto ko, mamarka ako dito. Tapos kanina nakakatuwa kasi sabi mo, ang nagpa-uwi sa'yo, ay si Ferdy, ang sinabi is, pag uwi mo, magiging Piolo Pascual ka na. Eh, sobrang idol ko pa naman ni Kuya PJ. Eh, ano ka ba? Magkaka-level na kayo pag sinabi ng mga icons. Layo, Tin. No. Hindi. Ako, for me, pag sinabi ng icons in the industry, papunta ng pa-legend levels, ikaw na yan. Hindi. Piolo, Coco, Lloydie. Alam mo, ganito nga, pag kami ni Kuya PJ, kasi lagi kami magkasama pag nag-aasap, kami Alam lagi. mo, kaupo lang ni PJ dyan. Talaga? Yes, oo. Kami drinking Kaya buddy nakakatuwa dahil ni Kuya PJ. nabanggit mo Lagi ko siya. sinasabi, alam mo, hindi ako nahiya talaga sa kanya. Sabi ko, alam mo, Kuya PJ, alam mo ba dati, may mga CD mo pa ako. Oo, bili pa ako ng CD. Siyempre, hindi siya makapaniwala. Totoo ba yan? Sabi ko, nahiyaman ako, pero gusto kong malaman niya na parang iniidolo kita. Ngayon, considered ka na ikaw na ang iniidolo ng mga batang artista. Pag nag-artista ako, sana maging Coco Martin din ako. Nako. Pag naririnig mo yun, anong pakiramdam nun sa'yo? Pag ikaw na yung iniidolo ng mga baguhan sa industriya. Hindi, honestly, syempre nakaka-proud. Ang sarap din sa pakiramdam. Pero like kung ang inaano sa kanila, hindi madali yung trabaho kasi natin. Di ba? Actually sa akin, unang-una yung discipline. Yung mindset, di ba? Kasi, di ba yung parang, ang daling sumikat. Sa panahon ngayon lalo.
Pero ang mahirap yung paano mo ma-maintain. Yung paano ka nandun. Kaya ako isa ko saludo kay Kuya PJ. Ito mo hanggang ngayon, si Kuya PJ. Kasi bakit? Napakabuting tao, napakagaling makisama. sipag din. Pati sa sarili. Di ba? Kita mo, ganda ng katawan. Di ba? Inaaral niya lahat. Kumbaga, nasa sa'yo yan eh. Kung paano mo yan. Kung yung magpapakapiling ka, sumikat ka, tapos, yun na yun. Di ba? Isa rin yun sa pinag-usapan namin ni Piolo, na kapag ganyang klase yung mindset, yung sobrang focus sa trabaho, dedicated, passionate sa ginagawa, usually ang personal life, nagsasacrifice. Pero ikaw, paano mo nababalansi yun, yung sa personal Ako life? naman, magkaiba naman kami ni Kuya PJ. Ako naman, nagugulat ang pamilya ko. Sa mas marami kong trabaho ngayon dahil nga, because sa Batang Quiapo, mas may oras ako sa kanila. Kasi ang mindset, pagkapakap, uwi. As in, uwi. Ang lagi kong nasa mindset, nasa trabaho pa lang, bibilisan ko. Ko to. Kasi gusto ko nang umuwi. Ganun lagi. Kaya, honestly, alam naman nila, si Jules, ano siya? Paano mo nagagawa? Paano mo At saka yun ang napansin ko sa'yo lately. Open ka na sa love life mo. Naalala ko nung 2015, itanong mo lahat sa kanya. Bold, lahat, hindi. Tanong na lahat dyan, pero wag mong tatanungin sa love life yan. Kaya pag nag-uusap kami ni Coco nun sa set, di ko tatanungin ito sa love life. Puro kami, magsikap tayo. Pangarap sa buhay. Pero off limits ang love life. Pero ngayon, open ka Alam mo, na. Tin, hindi ako open. Meron lang ako mga certain na kahit pa paano, Nababanggit mo sinishare. na. Oo, nababanggit. Oo. Ayoko naman ipagkait kay Jules na hindi man lang kami makalabas, makakain, hindi ko man lang siya masuportahan, di ba? Kung ano lang yung... Uy, ngayon sumusupport ka na. May pabulaklak na. Sabi ko, wow, this is really the new Coco. Hindi naman. Ito na talaga ang bagong Hindi, Coco. hindi Talagang naman. may pagka-showy na Hindi talaga naman. siya. Sabi ko, opo, may pabulaklak na ngayon si Hindi Coco. naman. May mga pagbisita ka na ng gano'n. Hindi kasi alam mo. Expressive ka na hindi, ngayon. Alam mo kasi, Tin, sabi ko kasi dati lahat yung nakatago eh. Siyempre minsan, alam ko, hindi man niya sa akin sinasabi na para bang, ano to, habang buhay na lang na parang never mo kung, alam mo yun, di ba? Ako yung parang, in a simple way, na minsan, one time nga, yung Saving Grace, di pumunta ako doon, di may bulaklak. Ayoko na ako mag-abot, kayo na mag-abot. Nahiya ako eh, kasi parang, hindi mo corny, personality. hindi ko personalidad, hindi ako yung, Hindi niya personality Nahiya. talaga. Sabi ko talaga, iabot nyo na. Eh, ayos, syempre, gusto nila ako Siyempre, mag-abot. ikaw. Ang pangit, hindi ko na alam kung anong gagawin. Parang ang diba? awkward sa akin eh. Hindi, pero naiintindihan kita. May mga ganung tao na may mga bagay na gusto niyang i-value na akin na lang to. But you know, pag pinapakinggan kita, lahat ng ginagawa mo, nararamdaman ko, yan, rooted sa pagmamahal mo sa pamilya mo. Kasi at the end of the day, para kanino ba lahat to? Totoo. Para kanino ba tong lahat ng pagod, puyat at trabahong ginagawa natin? Para Sa pamilya. Alam mo, sabi ko nga minsan pag umuwi ako, gusto ko pag inaabutan ko ang pamilya ko nanonood ng Batang Quiapo. Kasi alam mo yung, kahit pa paano napaproud sila na napapakit, lalong-lalo sa lola ko, yung parang after all, nung paghihirap niya sa akin, ganyan-ganyan. Nagpapasalamat ako na inabutan ng lola ko kung nasan ako ngayon. Kasi parang feeling ko ito yung ano eh. Yun yung pinaka-reward ko sa buhay ko na yung bunga ng pinaghirapan niya sa amin, sa buong pamilya niya, lalo na sa akin. Kasi na may nakita siya na siguro na after all ang paghihirap niya, may isang tao, may isang sa pamilya niya na talagang nakita niya na, masenso. mayos. Para sa akin ngayon, yun yung fulfillment. More than anything na kung ano man material na meron ako, ganyan. Hindi yun eh. Sabi ko ngayon, yung natupad ko yung pangarap ko para sa pamilya ko, lalong-lalo sa mga kapatid ko na hindi lang ako yung nagkaroon na maayos na buhay, pati sila. So pag sinabi sa industriya at sinabi sa Pilipinas yung pangalang Coco Martin, ano yung gusto mong maisip ng mga tao tungkol Ako? sa'yo? Gusto ko makapag-iwan ng marka na parang yung ginawa ni FPJ ng mga proyekto, pelikula o na alam mo na maiiwan mo sa mga tao. Kasi ngayon lahat ng ginagawa ko ni FPJ eh, di ba? Gusto ko makagawa rin ako na yung tatak ni Coco. Legacy. Legacy. Yung ako na yung maaalala, parang ganun lang. Yun lang, maliit na pangarap lang na sana makagawa rin ako balang araw. At kung may isang bagay ka na ipinagpapasalamat sa buhay mo ngayon, ano yun? Yung binigay sa akin yung pagkakataon na makapasok ako sa industriyang to. Kasi dahil dito, natupad kong lahat ng mga pangarap ko. Dahil dito, naayos ko pamilya ko. Kasi pag sabi nga nila, kung papipiliin ka, peace of mind o popularity. Di ba? Siyempre, sasagot mo dyan, peace of mind. Ako hindi. Popularity. Bakit? Kasi nung naging popular ako,
dumating yung point, nagkaroon ako ng peace of mind kasi naayos ko yung buhay ng pamilya ko. Kaya meron akong bagay na isa mapagmamalaki, yun. Naayos ko yung buhay ko. Naayos ko yung buhay ng pamilya ko. Thank you very much, Thank you! Ang dagdal ko! Pupunta pa siyang Batangas. Ay! Kanina yan. Wow! Naku, paano ka? As Julia naman ako Hindi! dito. Talaga naman. Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Bakit? Ibig sabihin, may pera na ako pang meron mo. Parang hindi ko na-experience ito nung You're My Boss. Pero ngayon, wow! Talagang iba na talaga si Coco. Thank you. Thank you.